so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by. Hello guys, ito na naman tayo, panibagong vlog na naman natin. So ang gagawin natin ngayon guys ay magpapalit tayo ng air filter. So bale, pag nagpapalit tayo ng air filter guys, ito pala yun. So ano lang naman yung tatanggalin natin dito, Phillips screw dito. Yan, bali 6 na screw siya. So yun lang naman ang tatanggalin natin isa, dalawa, tatlo, apat, tapos meron dalawa dun sa ilalim dito sa loob, dalawa dun sa loob. So yun lang naman ang i-unscrew natin So ito nga pala guys yung nabili natin na air filter kanina. Pumunta tayo sa Yamaha dealer. So ito yung nabili natin. So papalitan natin yung stock nya. So tsaka ito lang naman ang gagamitin natin Phillips screw lang. Yan.
kasimple guys. Unscrew mo lang, 6 na screw lang yung tatanggalin mo siya dito, 4 sa taas, 2 sa ilalim. Yun lang naman ang ano yun, screw nya. So madali lang naman salpak, isasalpak mo lang siya. So mas maganda kasi yung alagaan natin yung maintenance ng sakyan natin guys. So parang tao din kasi may buhay din siya. So pag di mo siya alagaan, kakasakit, sisira siya, wala tayong gagamitin. So kailangan dapat may nakatabi tayong maintenance natin sa mga motor natin. So sana may natutunan kayo sa ano natin guys. Nakatulong din ako sa inyo. So ride safe, God bless.